Hello guys, welcome to the video and to the channel. Good day to you. Today, for this video, I'm just gonna water the plants and do some random stuff again since we're still locked down. Na yung mga progress sa mong garden na ni. Tarong na tanaw, hindi lang kayo gubot pa na itong niyagi. Naghamong gipang butang mga compost para mag-fertilizer. Oo, makakita niya. Ano na galis doon po na mauko ng kuan. Coral wall. We changed the small fences on the side for the flower bed. And we started planting some flowers as well along there. Right now, I'm just gonna water these flowers. I'm also gonna show you where we get our fertilizer, because kung naalala nyo yung vlog 13 where nag-lawn mower ako, yung mga grass na naputol nung inobserve ng lawn mower, may kami bin na doon namin ilalagay yung mga grasses na na decompose. Magiging magandang fertilizer sila ngayon, so dito namin nilalagay dito. Also, as I said before, yung lupa dito maraming tubig, so we don't water our plants here often, so probably like alternate days, MWF, just to avoid drowning the plants. Diyan may mga rin kami dyan, mga vases ready for planting. As usual, maganda yung araw ngayon. Ito yung compost bin namin dito. Dito namin nilalagay yung mga tanim na gusto, yung mga grasses. Kali sa lawn mower, dito namin nilalagay. Dito namin bubuksan kasi ditong parte yung soft, yung decomposed grasses. So guys, dahil naubusan kami ng compost, naputol ng mga grasses ng lawn mower, nilagay namin diretso dito sa sa flower bed dyan. Kasi paano lang namin yung mga patay na grasses, dyan na sila nag-decompose. So dyan, we're just letting them do the work. Hindi naman dry na dry yung lupa dito, so it's not a problem. Yan dyan guys, may din kami mga seedlings, kahit ano may aubergine dyan, talong or eggplant. Tapos may tanglad din kami dito, lemongrass, tapos mga bulaklak, the rest dyan. So we're hoping for them to grow very well from seedlings to fully grown plants. So yeah, we're just gonna cultivate them in the vases that I've showed you earlier, yung mga orange vases. Yan yung mga seeds ng bulaklak. Kaya pito niya. Parang walang laman, ang liit. Well, that's expected for flowers, I guess. Yan guys, ito yung pitonia, yung half. Tapos ito yung begonia. I'm no flower expert, so ang liit ng seedlings. Para siyang powder. Hindi nyo nakikita, pero nandun sila parang powder. Ito yung tanglad. Yung talong. I'm just gonna give you an overview of what the garden looks like now compared to before. Yung mga grass dyan short na,
na ano na, malinis na siya tingnan compared doon. Ano, mas lalo pa tong maganda kapag ano, tumubo na yung mga bulaklak. We're getting there. Nasa simula pa kami ng summer, so there's still a long time. Sit. Roll. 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 Roll, Frodo. Roll. Hey, roll. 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 Drop it. Now drop it. Minta. Come on. Said, give me that. Give me. No, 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 pa. No, pa. No. Give me the ball. Okay guys, may tanglad ako dito. Very seldom to sa market, so from the shelf we bought this, and then 3 weeks ago put this here, and we were hoping na ano, may roots na tutubo, pero meron din. Yung isa wala, parang mamamatay, pero plan today is itatanim namin dito i-cultivate. Okay guys, ilalagay ko ito sa pot, itong fish blood and bone na plant food. Maganda to, para siyang booster sa plant. Okay guys, imimix ko to dito sa ano, sa pot. Yung lupa dito sa pot, mix na to sa compost dyan earlier, yung mga dead grass and weeds. Nakatubo na yung roots niya, so we're gonna put it there slowly. There we go. Yan. Okay guys, I'm gonna water this. Okay guys, dito ko ilalagay itong tanglad kasi dito i-cultivate, mainit din, so it's getting all the nutrients, the water, the fertilizer, the plant food, and the sunlight as well, so it's basics. Okay guys, bibili muna kami ng ano, pintura. So yeah, kasi pipinturahan namin yung ano, yung fence namin diyan. Pipinturahan namin yan, and then siguro sa bahay, sa loob ng bahay din. And guys, so it's more silent here now. Paminsan-minsan na yung mga tao, hindi katulad nung few weeks ago, di ba? More cautious na. Okay guys, pasok muna kami sa supermarket. Bili lang kami ng ano, paints. So balik lang kami mamaya. Okay guys, tapos kami bumili ng ano, paint. So ano, pasensya na kung hindi ko naka-video dun sa loob kasi bawal daw eh. So uwi na kami dun sa bahay namin. Ngayon namin asikaso itong magpipaint. So yeah. Okay guys, ito yung mga pinturang binili namin dun sa supermarket. Ito yung pangloob, tapos ito yung sa labas, so sa fence namin. Yan yung progress namin dito guys, oh. If you can tell, dyan hanggang dyan lang yung ano. Ako na yung nag-continue dito hanggang doon.
yung tatay ko dyan siya magsisimula hanggang pag ano na. Okay guys, tapos na yung ano, yung pagpipintura namin dito. Mga ano 3 to 4 hours din kami nagstay. From 3 to quarter to 7. Yan, 7 o'clock nearly. Pero yung ano, yung araw pa dito sumisikat pa. Yan. Ganito hanggang ano 8 o'clock. Yan, ito yung oras 6:52. 10 to 7. Military clock yung ginagamit namin dito eh. Ganito talaga kapag ano, spring and summer. Maliwanag pa. Also guys, I also have to show you something which is very smart. Ano, may footbath kami dito sa labas ng pintuan. So whoever's like from work or somewhere else from outside of the house, itatapak na yung paa na dito, yung mga sapatos dito. Tapos demonstration dito. Yan. May ano to, bleach, kahit ano pang patay ng bacteria sa virus. So malinis yung sapatos pag pasok sa bahay. So very smart. Yung tatay ko ano niyan, gumawa. Saka si mama yung nag-suggest. Stay safe there guys. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe and like, and yeah, see you later. Bye.